Ayan po mga kaibigan, hapon na po dito ngayon sa Yorkton at uh, barbecue time na po. Ayan. So, bawal ho yata ang open fire pit dito. Ah, na ho yan. na. No? Kasi nung nakaraan, pero kami dinalo na campsite, eh bawal ang open fire pit. Dito ho, pwede na ho. ah uh, pwede na ho magsiga. Ayan. At pwede na rin ho mag dito. Po, may Filipino barbecue po kami dito. Kahit po, di ba? <laughs> Kahit po saan lugar, hindi po nawawala talaga yan. Eh. Ito po, ito po, ay, na, ipakita ko na sa inyo kanina to eh. Pero, balikan natin uli yung kanilang taniman. Ito po ay patatas. Ayan. Patatas. Meron pong beans, kamatis. Asan? Ah, ah, ito no? Ba't huli yata ang kamote mo? Ay, parang na, like, Yung akin, eh, natalbusan ko na. Kinatalbus ako, parang... Uh, Oo, eh, sa akin, nakapagtalbus na ako. Naka... Talbusan mo, maigi. Oo, Para dumami. Sipin niyo po, nakakapagtanim dito ng kamote, pero yan po, pagdating ng winter, ay eh, patay din niya, kaya... Sinasamantala, hindi na ho makakapagbunga yan. Talagang dahon lang yung papakinabangan yung talbos. Hindi mga pag barbecue nung no, winter. O oh, yan, yeah. pag winter, walang barbecue. <laughs> sa loob. Ayan. <laughs> yeah. Pinoy barbecue. Bring honey. Ay, tanggal yan! Opis <laughs> yan. <laughs> Ay, talagang uh, ubus yan. Ang alin? Pag nag-bring honey kayo, bring honey. Oh. Uh, sa farm. Tanyos Sabi sa pare na, tanggal. tanggal. Lilitan tiya, no? Lilitan tiya, Oo oh, nga. Kabubuhat. Uh, kabubuhat. Kabubuhat, saka pawis ng pawis. Eh. Ah, hindi ko kaya trabaho nyo. <laughs> Ang hirap yung trabaho. Ano <laughs> yung mga... pag mainit o pastor? Ikaw ka mainit. walang uh -oh. hangin. Alang ginagawa ng iba, natakbo ng mabilis, oh, para, mabilis. mabilis. <laughs> para may hangin. Para may hangin. Yan sabi ko <kung> sa mga may kasi second year yan namin. Doon <laughs> <sa>, ano, bringing <laughs> so, walang hangin, hangin. Walang hangin eh. Walang sabi ko siya, napakainit walang hangin. Umakbo ka na mabilis <laughs> para magkahangin. Napakahirap na yung sobrang init ha. sa nga ang araw. Hindi ko Bago ko, yung ba, yung yung kwento ko eh. Naka, naka video ko <laughs> <laughs> yeah, yeah, eh. itataas mo pa eh. Yeah, edit naman yan eh. Naka video eh. Hindi ko yung nasa trailer. Huwag uh -huh. yeah, yung pangunok. Igaganan mo. Hindi kaya sabihin naman yun eh. Ikaw na maglagay. At <laughs> <laughs> ako nasa taas <taster> ng pangunok. Napakabigat. <laughs> 3 high. 4 high. 5 high. Napakabigat na. Hindi yung 'di ba trailer bago 1 2 3 box 4 5. Yung pang last na hindi mo na ma dito peso Dito namang galing talaga 'no. nag na yung muscle mo. Sa so, sobrang dami nang binubuhat. yun nga yung tatanggalin mo lang doon si Bob. Alam mo binubuhat. yun hindi nila naiintindihan sa Pilipinas minsan eh, no? Akala nila, na nasa Canada ka. Ang trabaho dito papetik-petik lang, no? Akala nila, dollar lang, dollar lang pinupulot, no? <laughs> Eh talagang dito eh per ora, pero sulit na sulit yung per sulit ora. Trabaho. Maliban lang pag nasa Boeing kayo. Ah, ito, ito, ito ibang <laughs> usapan niya. Pag sa gawaan ng eroplano, nakakaraos talaga maghapon tong oh. mga nagbibi nagbibilang Nagbib ka lang tornilyo eh. <laughs> pero kaya ko rin gumawa ng eroplano pa <laughs> Nalip Nandi na ano, ready to fly. Tama hirap dito, talagang sipi niyo yung 8 oras na yon talagang ipagsusulit mo talaga pagtatrabaho kaya sa atin yung 8 hours okay lang na bayaran ka talaga ng at saka sa atin napakamura mura ng labor oh. for instance tingnan mo ang basurero sa atin yung garbage collector eh ilan? misan eh apat tagabuhat sa likod isang driver hindi na yung driver talagang driver lang siya oo yung mga helper nun ng taga karga ng basura mga apat yon eh dito, isa lang. Garbage collector, siya driver, siya rin ang siya lahat. Sa so automated naman. Sinisikwat na lang naman yung likod noon at siya kinakarga. Kaya, napakamahal nga kasi ng labor, kaya ganun. At dito, uh, walang gender ano rito eh. Walang gender, uh, ano ta, ano importance, ano? Babae-lalaki, uh, babae, parehas. Uh, pag sa line line manufacturing eh talagang parehas lang babae at lalaki. Kung ano nagagawa ng lalaki rito eh. Ang tanong kasi eh, can you lift 20 pounds? <laughs> sinabi mong you can, babae lalaki 'yon. Pwede na gagawin. Okay. Pero sa atin Bishop, talagang ang sweldo mababa. Kasi uh, nung nasa Singapore ako, pareho ng produkto, pareho ng trabaho. Bakit yung nasa Singapore uh, ako eh, ang sweldo namin ni na ganito? ang sweldo sa sing sa Pilipinas eh kasi sister company bakit ganun lang ka oh. ang laki ng diferensya kumbaga ang ah, sweldo natin dito eh per ora no baka yung isa dalawang oras natin eh isang araw na sa kanila eh mare kasi una magkano Oo. ba ang minimum wage sa atin sa Napaka Pilipinas ba? ngayon nasa let's say 700 ay wala pa wala oh. sa Manila nasa 600 yata Manila ay yung problem oh, 600 magkano yung 600 sa dolyar hmm. sa mga 14 by 40 Ha? Huh? Hindi. Eh, 10 dollars eh, 40 na. So, mga 16 dollars. So, 16 dollars. Di isang oras mo lang dito, isang araw doon. So, ganun nga. Kaya kung ikukumpara, sabihin nila sa'yo, ang laki na kinikita mo rito. Aba, yung binabayaran nyo so, naman. O, yun nga. Kaya nga, kung titingnan natin, ikukumpara mo nga yung, yung earnings doon sa ginagasta, eh, iba talaga. Kaya dito, makikita mo yung mga temporary foreign worker na nandito para... Magtrabaho at iwi sa Pilipinas ang pera, mas maraming pera kaysa sa mga nakatira dito. Oo, totoo Oh, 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 to oh 'Di ba? At saka yung mga uh, nasa Saudi, mga engineer sa abroad na sa Singapore na no, nagtatrabaho, mas maraming pera 'yon kaysa sa mga nakatira dito uh, permanently. kaya eh, nga lang 'yun nga 'yun lang ang ang uh, problema. Comparison wise nung sa trabaho saka dun sa panyang produktong ginagawa eh bakit sa Pilipinas hindi kaya magpasweldo ng malaki para yung mabuhay naman ng mga manggagawa doon eh umangat hindi, eh pareho naman ng trabaho eh pareho naman ng produkto eh bakit sila hindi nila kaya magbigay sa magbayad sa mga Pilipino Kapatan. sa Pilipinas na, hmm. yes. na, nang ng, na, ng na, na parehas kung di man kahit mas mataas lang ng konti kaysa naman sa dahil nga sa gastos no at least mas malaki naman kaysa tinatanggap ngayon ng mga Pilipino doon sa atin at saka yun ang, ano, yun ang realidad ngayon ako hindi pa naman nakakauwi sa Pilipinas pero sa mga umuwi ay nagkukwento sila na yung presyo ng bilihin pares na yeah, oh, halimbawa yung Jollibee one bucket of uh, yes, Jollibee no, fried talaga. chicken uh, ang one bucket ng Jollibee fried chicken dito sa sa atin nasa $16 dollars or 20 yeah, yeah, uh, diba uh, $16 dollars uh, yung 6 uh, pieces uh, yeah. kasi so, eh, sa atin ng gas mo same oh, na lang oh, tapos sa Pilipinas yung one bucket ng fried chicken ngayon nasa $700 something like that. Tapos mm. yung manok maliliit pa. Maliliit kung pa yung manok. So kung titingnan mo yung yung 700 na yon, ganun na yata no? Yeah, parehas ya, na. Parehas ang presyo. Parehas pero pa... sweldo eh Pero ang sweldo na naiiwanan, naiiwanan. Pero naiiwanan. Lalo na kung nagtatrabaho sa Bowie. Oh, oh no. Oh nga. Nagbibilang lah tur nilio. Oh nga. Ya, kaya, kung itong ito naman ni napa natin, para ipakita na talagang hindi natin alam pa paano iaayos ano pero yun ang katotohanan ang ngayon puntahan natin yung idea na anong kaibahan ng permanent resident dito o ng citizen ng Canada doon sa mga nag, mga Filipino I'm referring to the Filipino na nagwo-work lang sa abroad bilang temporary foreign worker sa aking observation kasi most of those uh, temporary foreign worker na nag-abroad libre sila ng board and lodging sa kanilang mga employer. Kami, gano'n kami nung nasa Singapore. Oo, so wala silang gastos. So buong buo, yung kanilang sweldo, pagkain lang, gastos nila. O, pagkain lang, maiuwi nila sa Pilipinas. Oo. Pag mm ikaw permanent -hmm. residence, sa'yo na lahat. Wala sa na, sa'yo na lahat dito. Oo. Lahat ang gastos. Ayan. So, ating pag-uusapan naman ang presyo ng buhay dito sa Canada yan, pag-usapan natin ngayon yung papaano namumuhay yung mga Filipino dito sa Canada, kasi tayo magkakaibang probinsya, kami ay nasa Manitoba kayo ay nandito sa Saskatchewan, Saskatchewan. Uh, siguro matatalakay natin dito yung kaibahan ng federal government eh kasi Uh, yung federal, yung federalism ay may kapangyarihan ang mga probinsya na magtakda at magtadhana ng mga batas sa ikauunlad ng kanyang sariling probinsya. 'Yun ang kaibahan. Hindi katulad ng Philippines na centralized lahat. Merong central government na siyang kumukolekta ng lahat ng taxes at yung mga taxes na 'yon ay eh, dinidistribute sa mga provinces galing sa top uh, ano, top uh, government uh, ano tawag doon? Hierarchy. Kaya minsan, yung nasa mga mahihirap na probinsya, eh, bahala na maambunan kung merong maambunan. Ano. Ngayon, dito, federal po itong Canada. At, uh, ah, natin, paano ba yung pamumuhay dito ng mga nandito sa Saskatchewan? Kasi nabanggit natin kanina, halos itong mga ito ay may mga sarili na silang mga bahay. Ang typical na bahay sa Winnipeg, yung, let's say, three bedrooms na bahay with one and a half Uh, bath, ibig uh, sabihin full bath, uh, tapos may kalahati pa may basement at complete basement may garahe probably around 270,000 dollars yon, yung ganong klase ng bahay sa sa Manitoba at yun ang ipinagtataka ko dito kasi yung bahay po na ipinakita natin gaya po ng bahay nitong si Rolly bahay ni Kuya Randy at uh, bahay ni Bong eh, eh sabihin nga natin ang presyo. Bong magkano bahay mo? 150. So 150,000. 154,000. Yung kay Kuya Randy, 150. 150. Ito kay Rolly, 135. 133. Can you imagine ano po? Yung bahay ko ay 270,000 ko nabili. Na kung hiyaan na eh kay Pastorel nasa 450 na ang bahay nito. Nung bilhin ko, oh, ko 'yon 320. 320 ngayon baka mga 450 na mabebenta ngayon ang, ang, ang assessment ngayon nasa 420. 420. 420. Eh 'yon nasa Amber Trail palagay Palagi yeah, ko. Nasa 500 na ang assess value ng bahay niyan ngayon. Eh mayaman 'yung isang 'yon eh. Kaya oh, <laughs> kung titingnan natin, <laughs> uh, naka 'yan sa sa seat sa lugar. So bakit ganun kamahal ang bahay sa amin kumpara sa bahay dito? Halos hindi naman ganun ang laki ng difference sa lote, ang laki ng mga lote o eh, in lote. oh, eh, lote. Siguro kung kayo nanonood ng vlog ko, nakikita niyo naman, ganito lang kalaki, halos kalahati lang nito 'yung lote ko. Ayun, ganyan lang po. Ganun ba, no? Hindi ba parang ang laki ng lote niyo? Maliit. Maliit ang lote ko. Eh, kung titingnan mo ito, dalawa na 'to ng dalawang ganito na ang, ang bahay ang lupa ko. Ito, laki-laki pa nito. So, maliit lote sa sa Winnipeg. Ang presyo ng bahay sobrang mahal. Dahil nga, city nga doon. Ngayon, ang tanong, e eh, kumusta swelduhan? So, kung titingnan natin, eh mas malaki pa rin ang sweldo dito. No, oh. pero Per ora, magkano per ora mo? Pwede ubang sabihin. Oh, sabihin na natin. Diba, oh. so, yun 'yung minimum. Minimum lang, yung minimum, minimum per, per hour. Sa atin, sa atin. Diba kasi yung ano. Ang minimum, mo daw, 15 lang. Ayan, so ang minimum dito, 15. You know, sa aming trabaho. Sa trabaho nyo. Yung nung nagsisimula. Sa, uh, sa, sa province, province, 12 province. dollars. Sa Winnipeg, sa Winnipeg, 11 something lang. Hindi, parang ganun din. Parang pareho tayo. Parehas lang. Ayan, so let's say 12 dollars, yun ang minimum. Pero wala na ho masyadong pumapasok doon. Yung mga minimum na ganun eh, either McDonald's o yung coffee shop. So, yun lang yun, ano? Pero, pero yung mga gaya ng skilled work katulad ninyo. 15 pataas yun. O, 15 pataas. Ang minimum. Pero kayo, matagal na rito. So, tayo estimate natin. Ako, eh, wag na. wag natin sabihin. Baka malaman pa nila, ano? <laughs> so, kung titingnan natin, eh, malalaki na talaga ang sweldo nila. So, kumpara sa Winnipeg, Manitoba at dito sa Yorkton which city rin ba tong Yorkton? Oh, oh, so pareho tong city na magkaibang probinsya eh talaga hong magkaiba kung tutuusin ang standard of living dito eh ang tanong ito, kaya bang mabuhay ng isang pamilya na isa lang ang kumakayod? Dito, oo oh. oh, Kaya? Sa namin, magpo 4 years na ata ang sinanay na magtarbaho mm -hmm. So ikaw lang mag-isa talagang... Nung ipatrack kami sa Yorton, wala rin trabaho si Rahit. Walang trabaho yung misis niya. So nakasurvive. Ayan, oo. Ako ganun din. Ganun din. Nakakapagbigay pa ng support sa... Nakakatulong pa sa Pilipinas. Pag kami nang isa sa Pilipinas, nakapag... Ngayon, tanungin natin ang opinion ng taga Winnipeg. Sa palagay mo, Kuya Glenn, kayang mag-survive ang Winnipeg nang isa lang nagtatrabaho? Mahirapan. Mahirapan. Hira. Mahirapan. Kaya ba? Mahirapan. Mahirap. Mahirapan ano? Talagang kailangan. Di lang at least <laughs> dalawa, <laughs> dalawang. Kung, kung dalawang minimum nga lang, ang anin pa eh. Ibig sabihin, dalawang minimum yung uh, parehong 12 dollars per hour. 24 raw. Ibig sabihin, 24 na. So, bali magiging 24 dollars 'yon, dalawa. Dito, ayan oh, oh, na kaya, kaya na, na yun dito. Kaya na minimum, ayan na dito. 21. Kayo? Oh, 21. 21. Uh, survive. Noong kami lumipat dito, 21, 21 na sweldo namin yan. Mm -hmm. So, kaya dito. No. Yun ay pinagtataka ko. Bakit? Anong kaibahan? Eh, ang superstore doon at superstore dito, parehas lang. Ay, siguro sa billing so. Ha? Gaya na sinabi nyo. Oo, sa bills. Bahay. Sa bahay. Kung ikaw nakuha ng mga... Insurance. Oh, Ang inyong ano? Kuha na Ang inyong bote asapayan. ay walang bayad. Pagka inilagay dinala niyo kung saan. <laughs> Pero <laughs> hindi, binayaran nila Binayaran nila. Pero pagka dinala mo sa so, Home so, Depot walang bayad. May bayad 'to, kami. Ano ba? Eh? Oh. Yung bote niyan. Dadalhin rin namin sa superstore 'to, eh. Oh, nga. Di, eh sa amin wala, dinodonate lang namin yan eh. Ay, kasi baka may pat, may baba, murang bayad sa inyo. Meron, babayaran din namin yan. Ay, may GST oh. di, oh. di, oh, na dito Oo. pero... May dito binabayad dito. Dito binabayad namin yan. Iyan ay hindi nabibili sa amin. Kinukulekta lang dito. yan. Oo, dito, dito, oh, dito nabibili yan. Iyan ang kaibahan pa namin sa inyo. Oo nga, kumikita kayo dyan sa mga plastic na yan. Sa mga plastic bottle no. Pwede nga ka, so, kami manlimot mula di natin na natin eh. <laughs> Kaya lang, oh, mahirap ako manlimot kasi agad din nila. Binibenta rin nila yan, no. Binibenta, may nalilimot Kaya kung kay pupunta kayo na Winnipeg, dala kayo ng truck at mangunguha kayo niyan. Lalo na yung collection day ng basura. Uh -huh. Eh, naka ano lang yan doon sa amin eh, hindi yan nabibili. Kinukuha yan ng city. Anong nga pa Baka binibenta ko ng city. Oo oh, nga. ganoon nga. At ang nakikinabang do yung, yung city mismo. Oh, city. Well anyways, so yun na obserbahan natin na talagang magkaiba ang ang presyo ng ano, na hindi yung daily commodities halos parehas lang yun eh, kasi Canada naman yung siguro buhay, hmm. lifestyle kasi dito, yun naman ang downside wala masyado mapasyalan wala, wala. sinihan, meron kayo dito? meron, meron, meron hindi naman meron. kami nag nagsisihan oh, meron, meron, may sinihan meron, oh. oh. meron, sinihan tapos ano pa ba, pasyalan <laughs> o mall may mall isa naman yung mall namin may isang mall, oh. ayun uh, shopping, Marami shopping, mga marks mismo. Marami shopping. shopping. Marami shopping. Hindi lang mahihilig ko nga kami ng mga. Oh, oh. hindi kami uh. marunong mag-shopping kaya kami nakakabayad talaga. Hindi eh. <laughs> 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 talaga <hanggang maaari. laughs> <laughs> Oo oh, nga. So, ito ang aking dalawa mahilig. Ayun. Kasi wala pa masyadong intindihin eh. Kung baga <laughs> tayo mga tatay, bago tayo bumili ng ibang bagay, mga isipin muna mga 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 billings billings natin yung mga bills natin. Oo nga. Una muna yung mga bills. No? Yung mga bills. Tapos, ang ipinagtataka ko rito, No, ang gaganda ng mga sasakyan CEO dito. Oo naman. Oo. Oh, no. Talaga namang yung mga sasakyan nila rito, mga mga truck, no? <laughs> 2021 eh. Panay uh, 2021 model. Sa amin 20 ano, 1997. Oo. Oh, <laughs> kaya talaga. Kailan niyo bumili? Oo, kailan mo bili? Hindi. Talagang makikita natin Lala, na hindi, Wala kami hilig bumili eh. Uh, Kung <laughs> uh, <laughs> Ayun. No nga. <laughs> nga Kasi, ano Mahal mahalang Mahal. Mahal ang standard of living. But, compared to Vancouver, Toronto, Alberta, mas mataas pa ang standard of living nila kumpara sa Manitoba. Pero ang minimum mo, mas mataas. Mataas ang minimum nila. Sa 50 na minimum nila eh. Hindi, halos Pero yun nga, eh, ang presyo ng bahay doon ay siguro mga mas mataas ng 30% kumpara sa Winnipeg. Pero ang down mo. 5%. 5 no, second house 10%. Parang ang down sa ibang lugar ay nasa 75 para rin. Sabi, unti Ontario. I don't know. Siguro. Uh, I have Yung mga Ontario any idea? 75%, 25% pala ang mata tira sa bahay. Samantalang tayo 5% lang dito. Sa Kaya hindi -hmm. oh, sila makabili ng bahay. So 'yan, at least nakikita natin yung buhay ng mga kababayan po natin dito sa sa Canada. At ang mga taga Pilipinas. Oh yeah, yeah, yan. Pag-usapan natin okay. yung mga akala nila. siyakala akala ko kung makita ng dolyar malaki ang kumbaga compare sa value ng pera sa atin. Talagang malaki. Compare talaga. Hindi kumbar, ang hindi nila alam yung babayaran mo naman. Mm -hmm. Kung mm binabayad mo. Daming bayad hindi. Daming bayarin Kasi monthly na yan eh, no? Yung utilities. Lahat babayaran. Mhm. Mm Gas. Mm -hmm. Gas. Ay, Hydro. Sa atin, ano ba bayaran natin? Kuryente, tubig. Ang ipinagtataka ko, bakit may mga Filipino na walang trabaho sa atin nakaka-survive, no? Yung ng tambay At lang, eh. Oh. Oo. Oh, Pero dito, hindi mo kaya. Kami, hatawan ng trabaho. Mm -hmm. Nag-uwi ng Pilipinas. <laughs> yung mga kasama ko namin... Natambay mula nung atagal na tambay. Um, Malis. Uh, buhay eh. Buhay, buhay eh. eh. Nakain din eh. Tatlo ng araw. Na, kapag patay at nasugal, pag nagpakita ng wallet, mas marami, mas marami pa. Mas <laughs> Umaawas na sa pitaka yung pera. Sintana ka. Kami yung laman. Kaya ka <laughs> diba? <laughs> na di ba? Paano nga nangyari yun? Iba talaga magsusugal. <laughs> so pa paino may na. Oo. Oh. Ay, yung, yung ano, pag-iinom. -ano, sabihin ni walang pera. Pag sa alak, lumalabas ang pera. Oo <laughs> nga. Pero yun, yung common, common utilities na binabayaran. Ang presyo ng bahay. So yung bahay, kung halimbawa, ang amount ng bahay ay mga 270. So monthly, ang average noon na binabayaran, siguro mga 1,000, 1,200. 1,200. 1,200. Oh, monthly. monthly ha? Oo, oh, monthly. More than. Kasi, more than. Always. Kung sa 150, magkano ba yan oh, ako? 700. Kung sa 700, pagka 150. Oh, 150. Ito, 500 monthly. By -weekly, monthly. Monthly, monthly. Oh, monthly, monthly. Bi-weekly sila eh. Oh, week. monthly yan. Bi-weekly, bi-weekly. Bi-weekly, o. Kaya okay, mga, 1-4. bi-weekly kami, 300 something. 300. 700 something. 700 yung monthly. 700 So, ikumpara natin, yung akin kasi ay, Uh, 270 yung presyo ng bahay ko nagbabayad ako ng 1,140 something a month a month, a hindi ako bi weekly eh. pero hindi ko naman ikinarga doon yung mga utilities hindi ko ikinarga doon yung property tax uh, gano, yung insurance kaya bahay na bahay lang yun mortgage na mortgage so 1,140 bahay lang yon ngayon uh, ang property tax Depende yon. Ito dito sa area na to medyo mura property tax dito. Magkano sang taon? 2,100. O 2,100. O 2,100 sa loob na isang taon. I-divide mo yon sa 12 kung gagawin mong staggered payment. So lalabas na mga uh, let's say two, two, 100 something, mga 170. Mga 180 a month. Uh, is, ano yon na ah, uh, property tax. Yun yung tinatawag na ano tawag doon sa Pilipinas, amilyar, amilyar. Amilyar. Pagkatapos, ang insurance mo. Kasi hindi ka pwedeng ma ng loan kung wala kang insurance. It's either mortgage insurance or life insurance. So, depende yun sa edad mo. Pag medyo may edad ka na, mas mataas na yung insurance policy. no so, ganun yun. So, ako, nagbabayad ako ngayon, 181 monthly. Yun ang insurance ko. Ang property tax ko, nagbabayad ako ngayon ng let's say uh, Almost 200 monthly So 1,140 plus 181 plus 200 Ay bahay na bahay pa lang 'yon property tax at insurance Nasa uh, 1,600 Hindi pa kasali ang utilities Ang tubig, quarterly ang bayad sa tubig every 3 months bumabayad ako ng almost 400 Malaki ra. Mga 400 mara sa loob sa ng tatlong, sa tatlong taon. At tatlong buwan. Dalawang buwan, nasa 100 mission, 300 3 diba, months. 3 months. 3 months. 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 months, quarterly at tubig. Quarterly oh. mm. So nasa 400 ako. Pagkatapos ang hydro, o ibig sabihin yung kuryente at saka yung gas. Yung gas ginagamit sa heater yan pag winter. So magbabayad ako minsan 250 Pinaka average na yon sa, dalawang, sa isang buwan Sa hydro ho tsaka sa oh, yun, Magkasama na yon mm -hmm. Ano yun? Ano na yun? Winter? Hindi yon? Ah, Pagkasagsagan ng winter yon Nasa 250 yon Let's say average na yon Kasi pag summer naman Medyo aircon cool lang ako maandar Medyo mas mura-mura yon So average na yon ha? Let's say 250 <laughs> Siguro mga 90 kami summer Ayan compute nyo na kung magkano lahat yon Iyon ay walang pagkain internet pa. Ah, yung pang internet. Telepono. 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 No, 'yun sasakyan. yung mga sasakyan. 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 More may pa insurance pa pala. Oh, meron pa yung bahay mo, kailangan i mo ng fire insurance in case na na nasunog yung bahay mo, ay eh, sino'ng babayad nun. Kaya Ah, uh, ang aking fire insurance umabot ako ay ng 1,100. May nabili ako kay Pastor. Meron akong life insurance, 'yun nga, binabayaran Pupot ko ng mortgage insurance. Ah, hindi. Life insurance? Ah, Oo, oh, may konti akong hindi kaya. Hindi kaya kasi sa edad ko, hindi na ako ma-approve ah. ng malaking life insurance. Kaya meron din akong term insurance. Dalawa no, yung sa akin. Oh, term at saka uh, life insurance. So, kung titingnan natin, magkano ang kailangan mong sweldo para yun ay ma-achieve mo? Ganong kabigat ang labanan. Hindi nila, hindi naiintindihan ng marami yon. Kasi iniisip nila, o oh, magkano na sinasahod mo sa isang buwan? magko sila sa salary. Gaya namin, ah... Uh, Let's say ako bilang pastor, uh, sumasahod na ako, let's say sumasahod na ako ng $19 per hour bilang pastor. Pagkatapos, yung misis ko, let's say sumasahod na misis ko ng $21 per hour. So magkano na yon? 21 at saka $19, $40 per hour kaming mag-asawa. I-multiply mo yon sa... 180. Ha? 180. Some one. 180 someone? 180 someone? May tax pa yun. Bawag oh, ta tataksan. pa yun. So, you, you know, more or less, they have an idea of uh, a typical family here in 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 Canada. So, yun ang pumapasok. Kaya titingnan mo, parang asabihin nila, ang laki ng kinikita. Kasi ang mindset ng tao, yung kinikita, doon, lang, yung kinikita mo lang. Oh, doon lang sila naglaro. Pero yung binabayaran hindi mo, nila alam. hindi nila alam. Yun. Kaya, Kaya at the end of the day, talagang kung matiran ka man, kung matiran ka sa sweldo mo, eh talagang konting-konti na lang. Pag giginag overtime doon ko na lang makakatira Oo, eh minsan naman pag nag-overtime ka naman. Baba nat naman ng property tax. ay yung ano, yung tax mo. Ang problema sa amin wala kami ng overtime. kayo hindi maka Ayun wala kami overtime. Overtime kami. 12 hours, 10 hours. Picks kami. Wala kami after 8, wala kami. Oo oh, nga. Kahit holiday wala. Kasi nga nasa EB industry no, iba. Um, Sa so, dito, makakita kayo ng barbecue yung walang taba. Tinanggal nila yung taba. Tara. Mas masarap pa may taba. walang <laughs> taba eh. So ayan po mga kaibigan, more or less ay may idea kayo kung ano po yung mga pamumuhay na paghuhuntahan lang naman po namin to ibig sabihin na pagkwentuhan namin kasi po ay oh, yeah. tinitingnan nga po natin kung ano yung buhay ng mga kababayan natin dito sa, sa Saskatchewan pag gusto mo ayan. pang umuwi Ayan, iyan pa pala. Tatantyahin mo pa kung Oo. may What? budget ba ikaw pa uwi. Hindi o, mo pwedeng umuwi ka ng Pilipinas. Ayan. Na. Kayo po, uh, Kuya El, kailan kayo huling umuwi? Hindi pa ako umuwi. Ayoko na umuwi. <laughs> <laughs> Ilan taon na kayo rito? Fifteen years. Fifteen years hindi pa nakakauwi sa Pilipinas. Pa, uh, kahit minsan. Oh, yan. Ako po. Years, oh. Yeah. Ako ay magsasampung taon na pero hindi pa rin ako nakakauwi. 2006. Ang tanong, bakit hindi tayo makauwi? Hindi eh. <laughs> um, um, pa masahe eh. Masahe ako, masahe. Dapat ticket. Tapos oh pa ka, ka na lang. Pamasahi, wala. Yung feelings ng... li mo naman dito, wala ka namang Hindi, chaka, chaka, budget. Tsaka pag uwi daw, may talagang dapat pagpapunan. may budget ka pa rin. Kaya oh. uh. tao doon ni... mm. ay, May inaasahan. Oo, oh, may inaasahan. Alang naman ikaw dumating doon eh, ikaw ay no. lilibre. Matindi naman yun, ano? Galing Canada ikaw ka, marami So ang pamasahe, gaya namin, lima kami. Kung uuwi kami lahat, let's say 1,500 dala ticket, back and forth. Eh imagine mo, limang 1,500. Magkano yon $7,500. Yung ba $7,500, e eh gagamitin mo para umuwi? Hindi ba? Pamasahe lang yun. Pamasahe lang yun. Mura na pamasahe yun. Pinakamura yun? Oo, mura na pamasahe. $7,500. Pwede ka nang bumili ng isang second, segunda manong kotse na magagamit mo rito. Dahil necessity ang kotse rito. So Why bother? going back to your country kung talagang magtatapon ka lang ng pera. Yun ang dahilan kung bakit yung iba hindi tala nag Hindi dahil ayaw nating balikan ng ating bayan. No, sino ba naman ang ayaw na kahit sa loob ng isang buwan ni eh, para kang bida. Pag umuwi ka, parang artista, no? O, pag pagbalik na Canada, luhaan ka na. No. Wala na akong budget. <laughs> Kasi hindi naman titigil yung utilities mo. Habang nandun ka, tuloy yun. Tuloy. Walang... Wala kang sweldo kasi nakabakasyon ka. Pero yung utilities mo hindi titigil. Meron nga ako nakausap eh, na kaibigan. Pag-uwi niya, daming alahas. Pagbalik niya, ultimum yung Ubad. Ubad. Pinamigay o or ginasta, ibinenta? Ginastos. Ginastos. Sinanglanan lahat. Dilo. Dilo. Tawag ka nga Dami alahas, uwi. Relo, sinseng lahat. May kwintas. Pag-uwi dito. Kaya masarap, ang masarap yung galing Saudi. Kaya nga, nakakapagtaka yung mga nanggagaling ng Saudi. Pag galing Canada, yung iba, pagdating ng mga galing abroad eh, galing ibang bansa, yung ba, seaman, yung maraming pera, no? Seaman. O kaya yung mga engineer sa ibang malalaki, no? Pero pag yung galing ng Canada, wala kang asahan. Walang <laughs> pera. Ayan. So, minsan ay eh, nakakatawa na lang isipin pero eh, hindi nila naiintindihan. Na no, siguro ngayon eh medyo magkakaroon sila ng idea. Pero ang tanong eh sabi, eh bakit tayo nagpunta rito kung ganoon mm -hmm. naman pala? Ayun, ayun, ano, nga, ano yung good side ano naman? Ano yung good side ah, naman kahit kayo nagpunta rito? Ako sa pamilya ko na lang. Mm -hmm. so, yun, naman akin, na, na, lahat ng na nagpunta rito ang lagi sinasabi sabi para sa mga sa, bata. Para sa mga bata. Mga bata. Sa, kasi uh, sa Pilipinas so kami mabubuhay. Uh, ang laki ng competition, <laughs> competition pagdating sa trabaho, sa <laughs> mga sweldo. Hindi ka dito, malaki ang chance ng mga bata na makakuha ng magandang trabaho, makapag-aral ng maganda. Kasi dito, yung gobyerno nagpapautang. Mm. para mapag-aral sila. At sa Pilipinas, pag wala kang pera, kawawa yung anak mo hindi na makakatapos. Oo nga. So dito, meron tinatawag na student loan. Oo, no, dito kami student loan. Tapos yung opportunity to work, marami. Yeah, marami. Job opportunities. Tapos yung medical, uh, maganda yung katoldoho kami, wala kami. ano man mangyari sa amin, libre kami sa hospital, libre sa doktor, libre sa lahat. 'Yon ang pinaka-importante uh, siguro, no? Yeah. Uh, by the way, free education dito mula elementary hanggang And high school. school pero pagdating na ng university doon na matindi ang talagang bayad ano. Ganun pa man eh yung universal health na meron ang Canada. 'Yon yeah. malaking factor 'yon na wala ka talagang babayaran. Mm -hmm. Papasok ka sa ospital, lalabas ka, wala wala nang tatanungin oh yung bayad mo ganito wala. You just need to go home. Yan yeah, no? importante. importanteng Talo na sa mga nakakayod. Oo nga. So tapos yung what about what about security? I mean, yung safety. Kumpara sa ibang bansa. Ay, ano, dito kami tahimik na Tahimik naman dito. Pero itong Saskatchewan ang highest crime rate. Sa, <laughs> sa, sa buong lugar. Pero <laughs> sa Yorkton, <laughs> sa lugar namin. Uh, dito, hindi naman. Hindi naman. Hmm. Napakatahimik. Pwede kang mga ano eh, na kahit hindi nakalaki ang pinto. Oo, mm. oh, mm. ayos ano. Pero, wala pa kaming ano, issue ng, mm. na may so hindi ka para. matatakot na yung anak mong dalaga ay eh, hindi makaka-uwi? Eh. Mm. No? Hindi ako natatakot dahil dalawa ko yung anak. Dalawa, dalawa lalaki. Ilang beses na akong naiwa kong bukas ang aking garahe? ah Wala, wala akong nawawala. Yan, ganyan. Oo oh, nga. Pagka gising ko umaga, hindi ko ba nasa ratiwan ng garahe? Nga. Sa amin medyo hindi pwede yan <laughs> sa Winnipeg. Pag naiwan mo, bukas limas yan. Medyo. Yeah. Oh. Yeah. Bishop nga sarado na yun. Naubos pa eh. Sa akin nga eh. Bago ako maglipat do sa bago sa bahay namin. Puno ang bahay namin, ang garahe ko ng mga regalo, mga hindi nabubuksan. Ubos. Pogs. Ay, eh, regalo para sa kanila. Eh, ay, akala para kanila 'yun eh. Oh, kukunin na, kukunin ko na 'yung regalo ko. Tubak lang 'yung eh, mga pusa. Ayun. Oo nga. So ayan, so ano pa ba? So ayan muna, diyan muna tayo.